Welcome back, mga kaguro. Kumusta? Sana naging maganda ang linggo ninyo. Ang topic pala natin ngayon ay tungkol sa GMDAS rule. So, tara na, let's go! What is GMDAS rule? Ito ay ang universal guide natin sa pagsisimplify ng mga math expressions at equations. So sa madaling salita, pag wala kang alam sa GMDAS rule, aakalain mong ikaw ay tama kahit mali. Ano naman ang math expressions at equations o anong kaibahan nito? Ang math expressions ay walang equal signs, habang ang equations naman ay meron. Halimbawa, tingnan nyo, math expressions, wala. Equations, meron. To elaborate more, let's watch this video. GMDAS rule. Okay, uunahin natin, iisa-isahin natin kung ano bang ibig sabihin ng bawat letra sa GMDAS. Ang G, ibig sabihin yan, group. So, ibig sabihin, sa isang expressions o equations, pag may nakita kang mga operations na nasa loob ng parentheses o kaya ay bracket, so dapat mo silang unahin. Yung kasunod naman, pag walang mga nasa loob ng parentheses o walang bracket, titingnan mo kung may multiplication ba. At kung wala namang multiplication, sa kasunod nito, titingnan mo kung may division. At pag wala ngang multiplication or division, o pagkatapos mong isolve ang dalawang yon, titingnan natin kung may addition. At, of course, kung meron ding subtraction. Pasensya nga pala kung hindi kita yung subtraction sa ibaba. Okay, dapat lang nating tandaan na uunahin natin yung mga nasa loob ng parentheses. Halimbawa, isusulat ko rito ang 4 plus 2 minus 3. Tapos sa labas ay times 6. So, di ba sa GMDAS, mas nauna yung multiplication kaysa addition at subtraction. Pero, dahil nga sila ay nasa loob ng parentheses, so sila yung priority natin. Kasi group sila, di ba? O grinupo sila gamit ang parentheses. Kaya uunahin natin isolve yung nasa loob. So from left to right, 4 plus 2, tapos minus 3. Tandaan din natin na ang multiplication sa GMDAS at division ay may equal power o value. So ibig sabihin nito, kung ano man ang mauna from left to right na direction, halimbawa, mas nauna yung multiplication kaysa division. So, yun, multiplication ang unahin natin. Kasi nga, left to right yung direction ng ating pagsusolve. Kung kabaliktaran naman, yung nauna naman sa left ay division, tapos multiplication, then yung division naman ang ating uunahin. And then, the same lang din yung rule sa addition at subtraction. They have equal power, so equal value. Kung sino may yung mauna sa left, kasi left to right yung direction na dapat nating pag-solve ng equation or pag-simplify ng expressions. So, kaya, again, GMDAS rule, followed GMDAS, first group, then multiplication or division, then addition or subtraction. Dapat nating tandaan ito. Nang sa ganun, hindi tayo magkamali sa tuwing tayo ay magsisimplify ng expressions. So, yun na. Again, yung multiplication at division have equal power. So, dapat, kung ano may yung mauna, from left to right, dapat yun yung una nating isolve. Ganun din sa addition at subtraction. So, kung anong mauna sa kanila, yun ang uunahin natin. So, ngayon, para lubusan natin maintindihan, naritong video para sa mga halimbawa. So, ito na ang video.
So, sa video na ito, isi-simplify natin ang isang expression. Nang sa ganon, makita natin kung paano ba talaga gamitin yung GMDAS rule. So, susubukin natin ito. Okay. 4 plus 2 minus 3 plus 2 times 0 minus 3. So again, sa GMDAS rule, uunahin natin tingnan, i-check kung may group ba na mga operations. So may mga parentheses ba, bracket. So walang nakalagay sa bracket, kaya ang kasunod ay multiplication or division. Since walang division yung expression natin, multiplication lang, kaya uunahin natin itong multiplication. So 2 times 0 ay yun nga, 0. Tapos kakapihin lang natin yung minus 3 plus 3 minus 2 plus 4. So ikakapi lang natin yan. Then, may multiplication pa ba? Di ba wala na? So, subtraction and addition, sa rule natin, kung ano man yung mauna sa kanila, yun yung dapat nating uunahin. So, since plus, kaya i-add natin. 4 plus equals 6 minus 3 plus 0 minus 3. So, 6 minus 3 equals to 3. Then, copy plus 0 minus 3. And then, 3 plus 0 is of course equals to 3. And then, minus 3. So, ang natitira na lamang ay 3 minus 3. So, kung i-deduct natin yung 3 sa 3, ano kaya ang kasagutan? Diba 0? So, therefore, sa expression na ito, itong 4 plus 2 minus 3 plus 2 times 0 minus 3 ay equals to 0 pala. So, the simplest form of this expression is 0. Diba? So, palakpakan sa mga nakakuha ng tamang kasagutan. Alright. Sana wala na tayong katanungan doon. So, another example. Okay, ito yung video. Sa ikalawang halimbawang ito, ang gagamitin naman natin ay equations. So, gagamit tayo ng equation at hahanapin natin ang value ng n. So, 5 plus 8 minus 4 divided by 2 times 3 equals n. So, ang wala dito ay n. So, hahanapin natin ito by simplifying it. Okay. So, GMDASRULE tayo. May mga operations ba na nakalagay sa parentheses o kaya bracket? Di ba wala? How about division and multiplication? O di ba equal lang yung power ng dalawang to? So ano ba yung nauna? Yung division ba o multiplication? So kung ano yung nauna from left to right, dapat yun yung uunahin natin sa pag-solve. Kasi nga, yung division at multiplication have same value or power. So, dapat natin itong tandaan. So, we'll solve. Whichever come first. At yun yung division.
So 4 divided by 2 is equals to 2. Then just copy times 3 and minus 8 plus 5. So ang susunod sa division ay of course ay yung multiplication. 2 times 3 equals to 6. And just copy the rest. 8 then plus 5. So may multiplication pa ba or division? Wala na, di ba? So left to right tayo dahil addition na lang at subtraction. 5 plus 8 is equals to 13. Then copy minus 6. 13 minus 6 is equals to 7. So 7 is the simplest form or the value of our n. So, papalitan natin tong n na to ng 7 para makumpleto na natin yung ating equation. Okay? So, palakpakan sa lahat. Value of n. This time is our time for a practice. So, kumuha kayo ng papel, kahit anong papel, tapos ballpen or lapis na pwede nyo magamit sa pangsulat, at magpa-practice tayo gamit ang GMDAS rule or natutunan natin tungkol dito. So, I want you to simplify this expression for 1 minute. Okay. Nakahanda na ba ang papel at ballpen o kaya lapis? So, ito. 5 plus 7 minus 4 divided by 4 times 4. So, try to simplify this expression. 5 plus 7 minus 4 divided by 4 times 4. Okay? Bibigyan ko kayo ng 1 minuto para isolve ito. Okay? So, the timer starts now. Time is up. If your answer is 1, 2, 3, 4, 5, 6, or 7, or 0.5, then you are wrong. Now, what is the correct answer? If you solve the given expression using what you've learned in GMDAS rule, then this will be your answer. Okay, so it will be equals to 8. Alright, I hope many of you got it right. Thank you for watching. And please do subscribe and click the notification bell. Thank you.